meron ka ng eGov account, meron ka na rin MPIN, yan ang pinakagagamitin natin para ma-double check sa UPLIFT kung eligible tayo at makapag-register ng digital payout. Dito sa phone mo, pumunta lang sa Chrome, siguraduhin na meron kang data or internet at pumunta sa website na tinalaga ng DSWD para sa UPLIFT Cash Assistance. Yan ay ang uplift-g2p.tswd.gov.ph. Tamang website ang puntahan para maiwasan yung mga scam na links kung saan pwedeng makuha yung info mo. Mula dito, makikita niyo yung privacy notice, itap nyo lang yung continue, at pwede nang mag-sign in gamit yung eGovPH. That's why sinabi natin, dapat meron ka ng eGov account bago ka pumunta sa payout o pag-claim ng pera o pag-double check kung eligible ka ba dito. Merong isang option yung BPM servisyo pero hindi muna natin yung gagawin in this video. Sa hiwalay na. So sign in tayo sa eGov. At dahil meron ka ng account sa eGov, pwede mong gamitin yung email address or phone number mo doon. Sa eGov mo nga pala, dito sa account, madadouble check mo kung anong phone number ang ginamit mo or yung email address. Isa lang sa dalawang to ang pwedeng gamitin. Pwedeng email or phone. Sa akin, phone yung gagamitin ko, tap ko lang yung next, and then tap yung continue. May reminder nga pala dito na only pre-enrolled individuals are eligible or makikita sa UPLIFT. At sila lang din yung makakapag-register ng GCash or Land Bank kung nasa listahan ka nga. Tap yung continue, i-enter yung code na ipapadala via phone, and then MPIN naman na siya ang ginagamit natin pang login. Kapag okay na, sign in tayo, and then dito natin malalaman kung pasok ba tayo sa UPLIFT Cash Assistance Group 2. Tap yung accept and continue. Kapag ganito yung error, unfortunately, hindi pa tayo pwedeng mag-enroll ng GCash or Land Bank. Ang mangyayari ay pwedeng dalawa. Una, hindi ka talaga eligible for cash assistance. Pangalawa, eligible ka naman pero yung unang payout ay manual muna. Kapag nakuha mo na yung manual payout, doon din sa site, may mga mag-a-assist na i-verify yung info mo na siyang pwede nang ma-register or malagay nila sa database ng UPLIFT Group 2. Katulad nito, may mga pumilang muna doon sa pag-claim ng cash assistance and then eventually, doon na rin sila na-assist para ma-register yung mga digital payout doon nga sa UPLIFT. Pero let's say, na-check ka doon sa website at ganito yung nakita mo o walang error, pwede nang mag-enroll ng either GCash or Land Bank. Ibig sabihin, dito na ipapadala yung mga ayuda for cash assistance nga under UPLIFT program. Ang i-enroll mo lang naman ay yung account number at account name. Ibig sabihin, ano yung phone number sa GCash at sino yung owner nun. Pwede rin naman Land Bank, ganun din account number and account name. At kapag okay na, makukuha mo yung confirmation nito na success, your record has been updated. So kung makapansin nyo, hindi tayo nag-enroll sa UPLIFT program, dinouble check lang natin kung nasa listahan ba tayo. At kung nasa listahan tayo, pwede ka na mag-enroll ng GCash or Land Bank. Sa mga susunod na buwan, possible magkaroon ng ibang payment option like in sa Maya at iba pa. At yun yung proseso para ma-double check kung nasa UPLIFT Group 2 Cash Assistance ka ba doon sa listahan gamit ang eGovPH. At kung nasa listahan ka man, pwede nang makapag-enroll ng digital payout, either